parada ng Olongapo. So, ito. Parada. Guys, Fraternal Order of Eagles, mga kuya ate, Olongapo chapter. So guys, Malaysia. Mga jeep na. Ano ba to? Parada na to. Nakawas na kanina yung
Mga medyo rich, hanapin ko uli natin. Wala ko sa baby. Huwag mo kami turo-turo, Stephen, Stephanie, mama. What? Candy pa! Candy pa! Candy! Sakay daw si Gabi! Oh guys, nandito tayo sa bandang SM Olongapo. Ayan, SM. Oh, shout out sa mga audience.
Banda tayo doon. Bandang sentro ng Olongapo. Pangit dito ang pwesto natin. Di maganda.